Yan. Pwede po natin gamitin ng guide sa ating circular saw. Ayan po. Yan. Para maging diretso yung cut natin. Katulad nito, ilagay po natin dyan. Tapos, let's say kakatin natin yung 2x4. Yan. Para maging eskwalado po yung kinakat natin. O, tingnan natin yung kinat natin. O. Eskwalado. Yan. Ito guys, nakakatulong po itong bagay sa pagkat ng kahoy. Ito yung 45 degrees. Tapat din po natin yung circular saw. Hello guys! Welcome to another episode. For today's video ay ituturo ko sa inyo yung 4 na basic na gamit itong hawak-hawak ko. Ang tawag po dito ay speed square. At guys, yung speed square nga pala ay ginagamit namin to kadalasan sa pag-framing ng mga bahay dito sa abroad. At kung dyan naman sa atin ay magandang gamitin po ito sa pag-roughing, lalong-lalo na sa pagforma ng mga poste, paggawa ng mga trusses. Okay guys, umpisa na natin. Let's go! Kung unang gamit itong speed square, ay pwede po nating gawing guide sa pagkat ng kahoy para yung kinakat natin ay maging eskwalado. Ganyan lang po natin yung speed square sa kinakat natin kahoy. Tapos ilagay po natin yung circular saw natin. Bali ito yung edge niya. Tapat po natin dyan para maging eskwalado yung kinakat natin. Okay guys, try na po natin. Ayan po. See? Square. Yan po. Dalawang gamit itong speed square, pwede rin po natin gawing guide sa pagkakat ng 45 degrees. Yan, ganyan lang po. Ito yung 45 degrees. Tapat din po natin yung circular saw. Ang ganyan. Tapos gawin natin guide sa pagkat ng 45 degrees angle. Yan na po siya guys, nakata 45 degrees angle na po siya. Yan. 45 na 45. At guys, yung pangatlong gamit itong speed square, yung basic na gamit niya. Pwede po natin gawing protractor. Halimbawa, wala po tayong protractor na gawa po tayong bilog. Pwede po natin itong gamitin. Ilagay lang po natin yung screw. Gawa po natin yan. Gusto nang dito, liit ng konti, ganyan. Yan. Pwede po tayong gumawa ng bilog. Let's say 2 inches yung diameter, 4 inches. Hanapin nyo lang kung ano yung gusto nyong laki. Itapat nyo yung lapis, lagyan nyo lang po ng screw. Saka ikutin ng ganyan. Last na basic nitong gamit ng speed square, pwede rin po natin gamitin horizontal level. Kaya ganito guys, kukunin muna natin yung hulog. Para makuha natin yung horizontal gamit yung speed square. Kunin muna natin yung hulog, ganyan. Yung vertical level. Tinatawag, ganyan. Tapos, guhitan natin ng ganyan. Paano natin kukunin yung horizontal level? Yung speed square natin, itapat lang natin ng ganyan. Yung dulo dun sa guhit. Tapos hanapin yung 45. Yan. Bago natin mandahan. Yan. Tapos kung may kahoy kayo mahaba, ito na yung gamitin yung pang guide para makakuha kayo ng magandang linya. So guys, try natin. Gamitan natin ng ball level kung level na. Yan. Ito guys, oh. Yan. Lapit natin. Yan, sa kanto. Yan. Level na level guys. Yung guhit natin yan, no? Taas. Yan. Tapos, kung may bara tayo, yan na lang yung guhitan natin ng paganyan. Yan. Ito na yung horizontal level natin. At guys, hanggang dito na lang po yung video natin. At sana po ay may nakuha na naman kayong idea sa araw na ito. At kung bago ka pa lang po sa channel na ito, please do subscribe, like, and share. At pakita rin po yung notification bell para updated po ka sa mga videos na aming upload. Maraming salamat po. See you to my next video. Bye-bye!